This is oxygen, I'm that. Let's go! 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 Hoy, Basher! Bas ka ng bas! Kung mali mo na lang kaya ako, hindi nagbagong buhay pa ako. Ha? Gusto mo magbagong buhay? Bakit? Sa bilangguan ka ba galing? Di ko kaya na malimot ang pag-ibig mo. May puwang pangako dyan sa puso mo. Tanggapin mo lang ako. Ako'y babalik sa'yo. Hoy, Basher! Ang lakas mo kaming i-bash! Parang di mo naman ako naging crush. Hoy! Oo! Crush kita. Huwag ka lang maingay sa asawa ko. You're my panggap, I ain't looking for another. Ikaw lang baby girl ay sapat. Kahit hindi kita kasama, ikaw lang nasa puso. Hoy, Basher! Ang lakas mong siraan ako. Parang di mo naman ako tinawag na baby mo. Oo, tinawag kitang bibi ko. Kasi, naging kabit ako ng mama mo. Ako ay pinagpalit pero di yan masakit. Alam ko sa sarili ko na ako masigit. Yeah, wait. Ako masigit. Yeah, wait. Hoy, Basher! Pag mo muna kaming isipin. Isipin mo kung paano mo ako mamahalin. Oh, paano kita mamahalin? I-chat ng chat ako sa'yo. Di mo naman ako pinapansin. Hindi tayo pwede Inagtagpo pero di tinadhana. Hindi na Hoy, Basher! Alam mo ba natutuwa ako sa tuwing binabash mo kami? Oo, natutuwa ako kasi lagi ko nakikita pangalan mo sa timeline ko. Oh, natutuwa ka naman pala eh. Oh, ano pinaglalaban mo? Ang sakit-sakit pala kapag naloko ka. Kaya naman sa relasyon na to ayoko na. Masaya na ako, wag mo kong ginagago. Umanap ka na lang. Hoy, Basher! Anong sinasabi mong kulang ako sa alaga? Try mo kasing alagaan ako para luminaw yung mundo mo. Oh, inalagaan naman kita eh. Pero, sadyang, yung mama mo lang talaga ang gusto ko. Hoy, Basher! Di mo ba alam? Kada bash mo, lalo ako nai-inlove sa'yo. Wag na wag kang may in love sa akin. Kasi pareho lang tayo ng gusto. Lalaki din. Hoy, Basher! Ang lakas mong lait-laitin ako. Parang di mo naman tinitigan yung picture ko. Hoy! Kaya ako tinitigan yung picture mo. Kasi nalaman ko, mas maganda pala ako sa'yo. There ain't nothing in this world. Nothing in this world. There ain't nothing in this world. Nothing in this world. Hoy, Basher! Anong sinasabi mong wala kaming pinag-aralan? Eh di try mo kayang aralin na mahalin ako. Hoy! Pinag-aralan naman talaga kitang mahalin. Pero, mas mahal ko pa rin ang mama mo. Pakipasaway at lahat sasabay hanggang mamatay. Rosta, dadaling ko hanggang mamatay. Di na pwede lumiko. Hoy, Basher! Anong hindi alam ng mga magulang namin yung mga ginagawa namin? Tanga! Alam na nila. Hoy! Alam naman pala nila eh. Ba't mo pa ako sinabihan na tanga? Oops, my baby, you woke up in my bed. Oops, we broke up, we're better off as friends. Hoy, Basher! Alam mo ba nai-stress na ako sa'yo eh. Sa tuwing binabash mo ko, mas lalo ako nai-inlove sa'yo kasi tinatama mo mga mali ko. Sa katatama ko naman ang mali mo, ako naman ang na-stress sa'yo. Here's to the ones that we got.
to the wish you were here, but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Hoy, Basher! Anong sinasabi mong di kami niligo? Try mo kaya kami sa CR para magkaalaman tayo. Hindi ko sanay kasama kang maligo. Kasi sa putikan lang ako maliligo. Okay 가요. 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 Sabi katulunan ni mga wakwak. Ay, di man tas carbohydrates. Mga animal. Ipunta masin to, bugok! Limutan ka! Ano? Wag na wag kang Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. What's up mga bugok? This is Next 101 Vibes. We make your day more fun. Happy 1,000 subscribers! Woo! So mga bugok, salamat din sa pagsuporta sa among YouTube channel. So karon nakakahit namin sa 1,000 subscribers sa pagkakaroon. So ay mo kalimot sa pagsuporta ng pirmi kay anda may muhata o kalipay ninyo. Matag adlaw kung naalam niyo buhat nga kayuhan pero wa kami kayuhan na buhat. So maglingaw na lang tatanan dire. Shout out ko sa kung igagaw nga bago pa uli ikan sa Marawi guys, si Martin Dumao. Yo, salamat guys sa kalwa. Ngayon salamat. Kanang amping lang gid kanunay kay kabalo to sa imong trabaho sa kalisod. Nana kay uyab. Oh, shout out ko. Way uyab. Ni Nusya Yabo. Wala chat. So, shout out to Nusya Yabo. Sa Kwan, ang kasbit ya, Cloud. Sa Cloud, sa mga classmate ya, sa supporters kayo po sa shoot ako sumubod. Sana all! Boom! Wala ni mo shot. So what's up niyo guys? So 1,000 subscriber na karon. So salamat sa mga nagsuporta. Di na mo gid malimtan na lang. Shout out ko sa tanang mga ni-subscribe sa akong YouTube channel. So ayaw gid mo kalimot sa pag-subscribe, like, share o comment sa among mga video kung namoy papabuhat ng mga nice pang idea. So nagpasalamat din sa tanan nga nagsuporta namo. So di na mo ni mabot kung dili naman ninyo. Salamat tayo sa mga Kwan Philippine Windows Solution. Salamat. Goodbye mga bro! Tanan walay pakay sa imong kaminatay. Okay kayo, lami kayo natukan ko. Tanan lakingan ng uyab ni mo way ato. Kabalo ko nga nangitag yapon kag uyab. Sana all magkauyab na amot lang. Way uyab.